Okay, sa ating pong pagbabatuloy para po sa banal hapunan, ating pong talakayin ang tungkol sa banal hapunan. Bakit may banal na hapunan? Bakit ginagawa ito ng mga Krisyano? Buksan natin ang ating mga Bible sa 1 Corinthians 11 Verses 24, 23 to 28. Ganito po mga kapatid. sapagat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinig ibinigay ko naman sa inyo. Na Panginoong Jesus, nang Panginoong Yesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ito ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol para sa inyo, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Sa gayon ding paraan ay kinuha niya ang kopa pagkatapos ng maghapunan na sinasabi, ang kopang ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing kayo'y iinom nito sa pag-alaala sa akin. Sapagat sa tuwing kainin ninyo ang tinapay na ito at inuman ang kopa, ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o minum sa kopa ng Panginoon sa paraang hindi nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Siyasatin ninyo ang inyong sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa gabing ito, sa hapong ito na muli gugunitain namin ang banal hapunan na pinag-uutos ng Panginoon na aming gawin bilang inyong mga tao. Salamat po, Ama, na isa kami sa mga may pribilehyo na makiisa sa banal na hapunan ito. Nawa, may tatak ito sa aming puso. Huwag namin kalimutan kung bakit mayroong banal na hapunan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Patid natin sa Old Testament na naganap po ang Passover feast. Ito po yung gabi na kung saan daraan po sa kanila ang anghel ng kabatayan upang ang mga bahay na walang dugo sa kanilang hamba o pintuan ay mamamatay at ang sadyang patayin ay ang mga panganay. Ito po ay <clears throat> alaala ng kanilang pagkaalipin sa loob ng Ehipto at sa gabing yung huling gabi sila po ay makakalaya na. Ito'y lumalarawan sa ating kalayaan sa kasalanan. At ang Passover feast na ito, ang uh, huling hapunang ito ng mga Ehipto, ito po ay lumalarawan, simple na ng ating uh, pakikipag-isa sa banal na hapunan ng Panginoon nung gabi, na huling gabi na siya po ay ipapako na kinabukasan. Ito'y bagong tipan ng Diyos sa atin, ang pakikipag-isa natin sa tagapagligtas sa daan ng hapunan. Pagdiriwang para sa kaligtasan. Kaya dapat lang tayo lumapit sa banal na hapunan na ito na may taimtim. Huwag natin itong maliitin ni huwag nitong i for granted na lamang. Ibig sabihin po, dapat kilalanin natin ang ating sarili. Sino tayo sa harap ng Diyos? Tayo ba'y nagpapasakop sa kanyang kalaoban o tayo'y nananatili pang labas sa kanyang kalaoban? Tulad po ng ginagawa ng ilan, kahit sino lang pwedeng mag-take ng communion. Hindi na sinusuri kung siya ba ay totoong katoliko, kristyano ba siya, may dalawang asawa ba siya, ano bang trabaho niya. Hindi na kinecheck. Kailangan mismo tayo ngayon bilang mga eh, ating uh, isuriin ang ating sarili kung mayroon pa tayong nalalabing kasalanan. Bakit po? Tignan natin kung ano pong ginagawa natin pagdating sa banal hapunan. Mayroon pong memorable na uh, sandali dito uh, tatlong Uh, hindi makakalimutang pangyayari sa banal na hapunan. Una, ginagawa natin ang banal na hapunan bilang pag-alaala sa ating Panginoon. Utos niya ito mga kapatid. Christmas hindi pinag-uutos ng Biblia na ating pagdiriwang pero ang Lord's Supper ay ipinag-uutos mismo ng Panginoon. Matthew 26 at dito po kay Pablo, uh, mismong si Pablo tinuruan ng Panginoon sa desierto ng Arabia kung paano gawin ang banal na punang ito. Kaya ang sabi ni Pablo sa ating text, verse 23, ang sabi niya, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo na ang Panginoong Isus nang gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. Turo ito mismo ng ating Panginoon kay Pablo. At anong turo po rito ng Panginoon? Sa verse 24, bandang huli, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. So ang banal na hapunan, ginagawa natin ito hindi para tayo ay gumawa lamang ng isang bagay na biblical o ano pa man, kundi gagawin natin to bilang pag-alaala natin sa Panginoon. Anong dapat nating alalahanin? Dalawang simbolo po, mga kapatid, sa banal na hapunan. Ano yung unang simbol? The bread and the cup of wine. Sa atin po, hindi po wine ang ginagawa kundi fruit of the juice. Ano yung katawan ng Panginoon? Ang katawan ng Panginoon ay nadurog po nung siya po ay nasa krus ng Kalbaryo. Durog po. Pero makikita natin sa picture, hindi po ganun ang katawan. Basahin natin mismo kung paano pinicture ng Diyos ng isang prophet ang katawan ni Kristo nung siya po ay nabayubay sa krus. Isaiah chapter 52. Ganito po ang pagkakasabi. Sa Isaiah 52 verse 14. Ang sabi po rito ng uh, prophet o writer ng book na ito, kung paanong marami ang namangha sa kanya. Nagulat, talagang nagulat sila sa kanya, sa pagkakapako. Ang kanyang anyo ay napinsalang lubha, halos hindi na anyo ng tao na hindi makilalang tao at ang kanyang hugis ay higit kaysa sa mga anak na mga tao. Sa kanyang pagkakapakong katawan niya ay grabe gutay-gutay po yan. Ang sabi ng Panginoon, sa kanya pong salita, Matthew 26:26 26, nung siya po ay kumuha ng tinapay, simbolo ng kanyang katawan, ano pong sinabi ni Jesus Christ sa 26? Habang siya kumakain ay dumampot si Jesus ng tinapay, binasbasan niya ito at pinagputol-putol. Picture po kung gaano po kahirap ang dinanas ng kanyang katawan sa cruise na dinescribe na sa Old Testament pa lamang 900 years before Christ's crucifixion. Dapat nating alalahanin kung ano yung tinanggap na pagdurusa ng Panginoon na dapat tayo ang nakapako roon sapagkat tayo yung makasalanan ngunit siya'y humalili sa atin na tinanggap niya ang lahat ng pagdurusang ito nang sabi ni Jesus Christ, pinagputol-putol ang kanyang katawan bilang kaligtasan sa atin. Kaya nga, ang sabi po sa verse 24, ang sabi ni, ni Paul, at nang sa'y makapagpasalamat, ito ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito ay aking katawan na pinagputol-putol para sa inyo, gawin ninyo ito alalahanin ninyo ito. Ito ang dapat ilagay sa inyong isipan kung paano kayo iniligtas ng Panginoon. Hindi kasayahan, hindi yung dramatized na mga tao na sila nagpapako. No, once and for all lamang yon, mga kapatid. Perfect tense once and for all. Minsan lang napako, epektibo sa lahat ng panahon at sa lahat ng taong sumasampalataya. Kaya ito po yung utos, ginagawa natin ang banal na hapunan sapagat ito'y utos ng Panginoon. At ikalawa, utos na alalahan natin ang kanyang katawang na putol, putol. Ikalawa, ang dugo niya'y tumagas. Umagus ang dugo niya. John 19.34, ganito ang sabi. Subalit, tinusok ng sibat ng isa sa mga kawal ang kanyang tagiliran at biglang lumabas ang dugo at tubig. Matinding pagdurusa, matinding sakit ang ginawa ng Panginoon. Bakit kailangan gawin yon ng sundalo? Alam natin nakatakda na na dapat saksakin ng Panginoon sa tagiliran upang umagos ang kanyang dugo. Ano sabi ng Panginoon sa Matthew 26 again sa verse 28? Ang sabi ng Panginoon, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Kung wala pong pagbuhos ang dugo ni Kristo, wala pong kapatawaran mangyayari sa kasalanan. Kaya gawin ninyo ito sa tuwing ako'y inyong maalala. Anong gagawin natin? Alalahanin natin ang tinapay, simbolo ng kanyang dugo. Alalahan natin ang kanyang dugo bilang pantubo sa ating kasalanan. Kaya nga Ephesians chapter 1 verse 7, sa Kanya'y mayroon tayong katubusan sa pamamagitan ng Kanyang dugo, nakapatawala na ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya. Biyaya ito ng Diyos, mga kapatid. Pasakit ni Kristo, hindi basta-basta kung sino lang kakain ng magkumunyon. Hindi niya kilalang Diyos. Hindi niya kilala. Kabastusan po yung kumakain ka na hindi ka naman taga may bahay kakain ka ng pagkain dyan, nakain sa mesa, eh mayroong mga pamilya na kaupo, kakain ka, bastusan yun. The same with communion. Magkukommune ka na hindi mo kilala kung sino yung taga-tubos mo. You just taking it for granted na ako'y kristyano. Yan po'y blasphemy. Hebrews chapter 9 verse 22. Ganito ang sabi, sa katunayan sa ilalim ng kautusan halos lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo. At kung walang pagdanak ng dugo, ano mangyari? Walang kapatawaran ng mga kasalanan. Alalahanin natin ito. Nang kamatay ni Kristo ay nakalaan talaga para sa mga makasalanan. Ang kanyang katawan ay talagang madurog, maputol-putol at ang kanyang dugo ay mabuhos para sa kapatawaran ng kasalanan. At ikalawa, banal na po na ni ginagawa natin bilang pagkamasunurin natin kay Jesus. Yung una, pag-aalal natin kay Jesus. Ngayon naman, bilang pagkamasunurin sa ating Panginoon. Ang obedience po natin, ito po yung gawa natin ng ating pag-ibig sa Diyos. Kung mahal natin ang isang tao, ipapakita natin sa kanya sa pamagitan ng ating gawa. Halimbawa, yung nililigaw mo, papakita, nililigaluhan mo siya. Kumari luluhod ka sa Kanya, aawit ka sa Kanya, ipapakita mo. So ganun din po, ang pagkamasurun natin, ito yung pagpapakita natin ng pag-ibig kay Yesus. Pagkamasurun natin alalahanin ng Kanyang kamatayan. John 14.21 Again, madalas kong basahin ito. Siyang mayroon ng aking mga utos at tumutupad. Ang mga iyon ay siyang nagmamahal sa akin. See? Kung taglay natin ang minsahe ng Panginoon Salita ng Diyos at tinutupad natin, ito yung ating pagiging masunurin. At ang ating pagkamasunurin, ito yung pagpapakita ng pagmamahal natin sa Kanya. Pagmamahal natin sa Kanya. At ang nagmama sa akin ay mamahalin ng aking Ama. At siya ko. At ihayag ko ang aking sarili sa Kanya. Hindi lamang tayo umiibig sa Diyos. Kundi ang Diyos din ang iibig sa atin at si Kristo. Kaya tayo nakaibig sa Diyos because He first loves us. Siya yung unang umibig sa atin. Ibinigay niya muna ang kanyang buhay para tayo makaibig sa ating Panginoon. So, kung tayo po yung nagtataglay ng salita na kailangan sumampalataya kay Kristo upang maligtas, ano bakit ayaw mo pang sumampalataya? Ngayon napakalinaw sa iyo. At ang sino mang na kay Kristo dapat bagong buhay. Bakit hindi mo pa rin nababagong buhay mo kung kay Kristiyano ka na? Tapos emotionally, sabi mo, Lord, I love you, Lord. Love natin ay nakikita sa ating obedience sa kanyang salita. At ano po ang tinuturo ng Panginoon, pinaka-major uh, command ng Panginoon sa isang krisyano? There are only two sacraments. Sa bangreliyon. maaring 50 ang sacraments, 24 ng sacraments, 38 ng sacraments. But there is only two in the Bible. And what is that? Ang sino mang sumampalataya, naligtas, dapat magpabautismo. At ang bawat na bautismohan dapat makiisa sa isang iglesia upang siya ay mag -communion. Hindi ka pwede mag-communion kung hindi ka miyembro ng isang iglesia. Hindi ka bahagi ng katawan ni Kristo. So we have to examine ourselves whether we are in the true faith or not. Kailangan talaga nating gabinyon. Hindi pwedeng maging freelancer Christian ka. You had to submit sa maging obedience ka sa Panginoon because our obedience to Christ is that is, is, is it, ito yung pagpapakita natin how we love Christ. If we really love Christ, then obey His sacrament, His, His command. Dalawa po, sakramento. Baptism and Lord's Supper. Baptism, Matthew 28, 19. After po, na sinugo sila ng Panginoon na uh, preach the uh, gospel to all people and sino mang sumampalataya sa kanila, sa all nation, ang sabi sa 19, kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. This is imperative. Ito pa yung utos. Baptize them. Make disciples gawing Kristiyano, then baptize them and maging bahagi ng katawan upang sila ay makapag-take ng communion ng Lord's Supper. Yan po yung unang utos, first sacraments. Utos ni Kristo mismo. Then the second, yung binasa natin, 1 Corinthians 11.24, nung kanyang putol putuli ng tinapay at ng kanyang ibuos ang, ang dugo ang sabi ng Panginoon, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sa tuwing alalahanin niyo ako. Now, every Sunday, naalala natin, dapat every Sunday mayroon tayong communion, pero ayaw nating maging ganun na lang, parang bulagsak na lang yung communion. This is holy. Kaya dapat tirespeto natin, dapat natin i-preserve ito, kaya ginagawa natin once a month para manatili yung ating reverence sa bagay na ito yung honor natin, respect, binabanal natin ito. Kaya nga, banal na, banal na hapunan ginagawa natin bilang pagkamasunurin kay Kristo. Then thirdly, banal na hapunan ginagawa natin bilang kabanalan kay Kristo. Verse 27-28, ganito po ang sabi. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa kopa ng Panginoon sa paraang hindi nararapat. Ano pong hindi nararapat? Hindi ka kristyano. Wala makaprove sa iyo na kristyano ka. That's why sa iglesia ng ito, pinairal natin yung ating pong patakaran. Kung ikaw ay nagko-confess na ikaw Christians, then I will interview you. Kailangan may interview. Nandun tayo, tatanungin kita, anong kaligtasan mo? Paano ka naligtas? Kailan to nangyari? If hindi mo masagot, ayon sa banal na kasulatan na itinuturo sa atin every Sunday, kundi ang ating sagot ay ayon sa natutunan natin sa mga nakaraan, then hindi ko masabing kristyano ka sapagkat ang iyong salvation is not based on God's word. Based on emotionalism. Easy believism. Kailangan patunayan. Even Paul, nung si Paul po kinatakutan ng mga mga Kristiyano sa pag check kilalang bilang kriminal. Pero nung siya po ay naligtas, walang makalapit na apostol sa kanya, lumalabas, lumalayas mga apostol sa kanya sa takot. Pero dahil po kay Barnabas, si Barnabas a man of encouragement, dinala siya rito. Siya si Barnabas ang nagpatotoo. At sinek nila si Paul sa kanyang salvation, sa kanyang ministry, napatunayan si Paul talaga ay Kristiyano. There is an interview. Para malaman kung talagang legit yung iyong salvation. Salvation gawa ng Diyos ay hindi sa iyong pag, pag, uh, pagsisikap. Kaya nga, mga kapatid, ito po ay kabanalan siyasante natin ng ating sarili. Para sa parang hindi nararapat, ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. It's a blasphemy. Pero mo, kaya na sinabi mo kanina, hindi ka mayarin ng bahay, hindi ka taga pero kain ka ng kain ng pagkain, hindi yan. Ganon din sa body and blood of Jesus Christ na sinimbolo sa tinapay at kain ka lang na hindi mo kilala si Christ. That is, again, hindi tama. Kaya ang sabi sa 28, siya sa ninyo ang inyong sarili. At saka kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Bakit kailangan siya sa atin? Bakit ano ba? Wala namang masama ron, pastora. Kristiyano man ako. No. Pag sinabi ng salita, totoo at mangyayari. Ano sinabi ng salita? Verse 29. Continue natin. And, sapagkat, kung di sinisiyasat ang sarili at uminom na lang at kumain, ang sabi po sa 29 sapagkat, ang sino man kumakain at uminom na hindi kinikilala ang katawan ay kumakain at uminom ng hatol sa kanyang sarili. At dahil dito, sa 30, marami sa inyo ang may hina at mga may sakit. At ang ilan ay namatay. So hindi po biro. Banal po ito. Kaya nga ang banal po na ginagawa natin ng may kabanalan kay Kristo. Ibig sabihin po ng banal, separate from a common use. Yan po yung holy. Hindi yung kaganoon tayo kay banal. No. Isang bagay na sineparate mo sa pangkarniwang gamit. Halimbawa, yung isang linggo, seven days, Sunday is for the Lord. Separate. Banal yun. Ibanal natin ang Sunday. I-separate natin. Hindi para sa six days na common use. This is Lord's. Kaya sino mang gumagamit sa araw ng Sunday sa kanilang pansarili, that is pagnanakaw. Malakias chapter 3. You're stealing God sa kanyang araw. So ganun din, yung pagkain natin dyan, separate natin sa common food na ginagawa natin every day. Ginagawa natin ito Sunday, first Sunday of the month holy. Ibig sabihin, ito'y nakatalaga para sa Panginoon. Kaya nga, even Christians ngayon, nandito kung mayroon tayong nakatagong kasalanan, eh, hindi tayo karapat-dapat, we have to confess it. First John 1 John 1.9 If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from unrighteousness. Lilinisin tayo ng ating Panginoon. Kaya, sa pagsusuri po, ito pong pagsusuri. Pangalawa, ikaw ba'y anak ng Diyos? Are you really a child of God? If you are, then, ang tanong ko, are you a member of a church, a local church, na nagtuturo ng tamang aral? If not, then you are not. Hindi ka pwede. Kailangan magpasakop tayo sa Panginoon. Sapagat sa Kanya ito. So, leksyon mga kapatid, ang banal na na ng Panginoon ay Kanyang paanyaya sa atin na pumasok sa Kanyang banal na presensya at makipag-isa sa Kanya. Ang sabi nga ng Panginoon, gawin ninyo ito at ako'y makakasama nyo hanggang sa lahat ng panahon. Unto the end of the age, hindi po end of the world. Aeon yun po yung age doon, hindi world di kosmos, Eon, meaning time, hanggang sa katapusan ng panahon. Kaya nga, ito'y panawagan sa ating sumama sa presensya sapagat saan man may dalawa, tatlo, alam natin ang si Kristo, lalo na pagdating sa pag-aalala sa kanyang banal na punan. Isang banal na prebleyo po ang tayo makabahagi. Kaya nga panawagan ko sa lahat po ng mga kapatid ngayon na lumapit sa hapag ng Panginoon na may malinis sa konsyensya at bago tayo dumulog at uh, makibahagi sa banal na uh, type na ito o symbol na ito, tayo muna ay maglinis ng ating sarili through confession of our sins. Tayo po'y yumuko, magbigay ng panahon upang tayo po ay mag-confess sa ating Panginoon. Opo, Panginoon, wala kaming maitatago sa inyo. Alam ninyo ang aming isipan, nababasa ninyo ang aming pong mga isipan at puso kung sino kami. Salamat po sa katotohanan na aming pong narinig na nyo kaming bigyan ng katotohanan ito upang lumakad kami sa liwanag ng katotohanan at hindi sa kaliwat ka ng kadiliman, kundi lumakad sa katotohanan tungo sa pinakabukal ng katotohanan ng walang iba kundi si Kristo. At Lord, tinatawagan po namin lahat po ng inyong mga taong lumapit sa hapat, makibahagi na may malinis na puso at konsyensya. May kagalakan na muling alalahanin kung gaano kadakila ang pagliligtas mo sa amin, ang iyong katawan na hindi makilala. Ito'y sinabi niyong pinagputol-putol para sa amin upang kami maligtas at ang dugo ninyo ay umagos upang ito ay maglinis, magtakip ng aming kasalanan, magpatawad sa aming karumihan sa mga kasalanan. Salamat po Diyos. Isang malaking pribleyo na kami ay mapabilang sa iyo pong iglesia, mapabilang sa isang lokal na iglesia na inyong katawan at kayo ang ulo. Kaya naman, tinatawagan namin lumapit ang lahat po na mga nagmamahal sa inyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.